Isang magandang araw po sa inyo, Kuya Bari, at sa lahat ng inyong tagapakinig. May nais lang po akong ibahaging kwento. Ito'y tungkol sa aking lolo na isang manlalason. Ang istoryang ito ay sinalin-salin na sa bawat henerasyon ng aming pamilya at natigil lamang ito sa pagsalin ang kwento sa panahon ng mga makabagong henerasyon o mas kilala ngayon sa tawag na Generation Z. Ako nga po pala si Ella. Itago niyo na lamang po ako sa pangalang iyan para na rin sa aming kapakanan at ng aking angkan. Lahat po ng aking mababanggit na lugar, tao ay itatago ko sa tunay na pagkakakilanlan. Ayaw na rin naman na malaman pa ng mga makabagong henerasyon na bata sa pamilya. Taong 1948, kung saan ang aming lolo na pinagmulan ng aming angkan ay kilala sa aming bayan sa parting Visayas bilang isang manggagamot at manlalason. Kuya Bari, ang usaping manlalason at aswang ay isang malalim na usapan at kailangan nito ang matinding pagsisiyasat. Kaya naman sisikapin ko itong mailahad at maunawaan ng iyong tagapakinig. 25 noon ang aking lolo nang tinanggap niya ang tungkulin na iniata sa kanya ng kalikasan, ang maging isang manggagamot. Dumaan sa hirap si lolo bago niya ito kusang loob na tinanggap. At sa pagtanggap niyang iyon ay ang simula ng marami niyang pagsubok sa kanyang buhay. Buwan ng Disyembre noon, nagtungo ang aking lolo sa isang probinsya upang gamutin ang isang dalaga na napapabalitang nililigawan umano ng isang aswang. Nasa biyahe pa lamang ang aking lolo patungo sa lugar na iyon ay ramdam na niya ang mabigat na presensya. Alam niyang hindi normal ang aswang na kanyang makakasagupa. Pagdating niya sa bahay ng dalagita ay nakikita niya itong nakatulala lang. Sa wari niya ay niyanggaw ang dalaga at malapit lang dito ang aswang na nanliligaw sa kanya. Nang gamutin ni lolo ang dalaga ay napag-alaman niyang niyanggaw nga ito at nasa loob lamang ng katawan nito ang alaga ng aswang na nagyanggaw sa kanya. At tama siya na aswang na ito ay hindi basta mahinang aswang, kung hindi isang gabunan. Alam ng lolo ko na mapapalaban siya at alam niya kung ano ang kakayahan ng isang aswang na gabunan. Ayon sa aking lolo, ito ang unang masasaksihan niya o makakasagupa niya. Kaya nagbalak siyang gumawa ng isang matinding lason na siyang makakatalo sa nasabing gabunan. Wala siyang pinagkakatiwalaan sa mga oras na iyon dahil ang gabunan, maliban sa pagiging tuso, ay may katangian itong kayang gayahin ang kung sino man sa kanyang paligid. Hindi ito katulad sa mga karaniwang aswang na maghihintay pa ng gabi para makapangbiktima. Ang mga aswang ay nakakatakot, pero ang maitim ang balat at maputi ang buhok na gabunan ay ang pinakamatanda, pinakamalakas at mas pinakatuso sa lahat ng aswang. Hindi na nila hinihintay na magdilim para makapangbiktima pa dahil malakas sila kahit sa umaga. Kahit wala silang pakpak ay nakakalipad sila at sila ang pinakamabilis kumilos. Ni hindi mo sila makikitang paparating kapag sinugod ka nito. Ang ilan ay sadista. Hindi nila agad pinapatay ang kanilang mga biktima. Pinipiling kidnapin sila at panatilihing bilanggo habang nag-iiwan ng kopya sa pamamagitan ng katawan ng saging. Ang kopya ng kanilang biktima ay magkakasakit at mamamatay at iyon na ang oras para atakihin at patayin nito ang kanyang tunay na biktima. Sa loob ng tahanan na inupahan ng aking lolo
ay nagsagawa siya ng isang orasyon na siya lamang nakakaunawa at nakakapagsalita. Habang nagdadasal ay nararamdaman niya na may umaaligid sa paligid niya, kaya kinuha niya ang buntot pagi na may nakapulupot na tinik ng suha. Nakahanda na umano ang lolo ko sa pagsugod ng aswang at alam niyang ito ay ang gabunan. Hindi nagpatinag ang aking lolo at nagpatuloy sa pag-uurasyon sa kanyang ginagawang lason. Ang lason ay gawa sa banal na tubig at hinaluan niya ito ng katas ng pagi at dinurog umano na bawang. Ang ibang sangkap ng lason ay hindi na nito ikinuwento at kung papaano ito ginawa. At siya'y taimtim na nananalangin habang nagmamatsyag sa paligid. Noong maisagawa na ang lason ay sinawsaw ni lolo ang kanyang latigo, saka isinalin sa isang garapon na maliit at ikinuwintas. Saka siya muling nanalangin at inantay ang pagsugod ni Numan. Narinig niya ang malakas na hiyawan, kaya dali-daling lumayo ang aking lolo. Kasabay ng kanyang pagbukas ng pinto ay ang pag-ihip ng malakas at malamig na hangin. Hindi na umano siya nagulat sa dami ng mga aswang na gabunan. Kitang-kita niya ang itsura ng mga ito na nasisinaga ng liwanag ng buwan. Nanalangin ang aking lolo sa kanyang mga gabay, ang mga puting engkanto. Ang mga engkantong ito ay mabubuti at higit na mas makapangyarihan sa lahat. Maliban sa mga engkanto ng ating ninuno, ang aking lolo ay may kaibigang engkanto mula sa lumang Griego. Pinangalanan umano ni lolo ito ng Kwarisma sapagkat hindi ito nagpapakilala. Si Kwarisma ay ang engkanto na may kapangyarihang kayang maghasik ng liwanag na siyang nakakasilaw sa lahat. Nakilala niya ito noong siya'y 8 taon pa lamang. At ito rin ang nagsabing siya'y magiging tagapangalaga ng bertud ng isang manlalason na manggagamot. Maya-maya'y umalulong ang mga gabunan. Lumaganap sa buong nayon ang nakakahilakbot nilang mga boses na tila mga mababangis na aso. Napapikit ang aking lolo. Natatakot man ay handa niyang harapin ang lahat ng panganib. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa aming kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. At alam niyang hindi siya nag-iisa. Kasama niya ang kanyang mga abyan o salagurun na ang ibig sabihin ay ang mga inaalagaan niyang mga elemento ng kalikasan. Matapang umano na sinugod ni lolo ang mga gabunan. Alam niya ito ang pinakamalakas na uri ng aswang, ngunit may tiwala siya na higit na mas makapangyarihan sa lahat na nasa itaas na siyang lumalang ng lahat. Habang pasugod si lolo ay naramdaman niya ang kanyang mga salagurun. Umilaw ang kanyang kwintas at latigo na ang ibig sabihin umano ay nasa paligid na ang mga ito. Mas naging mabalasik pa ang mga gabunan at mabilis ang kanilang mga pagkilos na kung normal kang tao ay mamamaalam ka kaagad sa mundo. Ngunit ang mga mata ni lolo ay kasing linaw ng mata ng lawin na ipinagkaloob ng kanyang salagurun na pinangalanan niyang Hamar. Si Hamar ay isang engkanto sa anyong ibon na may kawangis ng lawin. Nang makita ang pwesto ng mga gabunan ay isa-isa niya itong pinaghahataw ng kanyang latigong may lason. Napahiyaw ang gabunan at tila nag-uusok pa ito. Halos pumulupot sa buong katawan ng mga gabunan ang latigong gawa sa buntot pagi at suha.
Nagmamarka sa katawan nila ang bawat hampas ng latigo. Nag-iiwan ito ng isang sugat na tila may apoy pa. Humiyaw ang gabunan sa boses ng isang lobo. Tumutulo pa ang mga laway nito sa tindi ng hapdi ng latigong may lason. May pagkakataong nakagat ng gabunan ang lolo, ngunit kapalit noon ay ang kamatayan nila gawa ng lason na nasa katawan niya. Ang katawan ni lolo ay puno na ng kalmot, dahilan para mas lalong maging agresibo ang mga gabunan. Sinubukan nilang kagatin si lolo, ngunit sa bawat kagat nila'y matinding pagkasunog ng kanilang mga labi at iyon ay gawa ng lason na ipinahid at ininom ni lolo. Naisip niya ito para kung sakaling mamatay man siya at kainin ng aswang ay mamamatay din ang mga ito. Dahil malalason sila ng lason na may basbas pa ng mga engkantong puti at ni Kwarisma, ang engkantong nagmula pa sa lumang Grego. Alam mo na po Kuya Bari, matindi ang naging laban ng aking lolo noong gabing iyon. Buhay niya'y kanyang ipinain, mailigtas lamang ang nakararami. Hindi po naging madali ang kanyang laban noon at hindi ko alam kung ito'y mapapaniwalaan na totoo. Lalo na sa panahon ngayon na lahat ng mitolohiya ay makikita mo na sa internet. Ngunit para sa aming mga anak na may karanasan na sa mga aswang, naniniwala kaming sila'y nakakasalamuhan natin bilang ating mga kawangis. Noong gabing iyon Kuya Bari, sa pagitan ng isang manlalason at gabunan ay dumanak ang dugo. Siya laban sa kanila at sila laban sa kanya. Akala ng aking lolo na magiging katapusan na ng kanyang buhay, lalo na noong lumabas umano ang pinakapinuno. Ito pala ang nanliligaw at nangyanggaw sa dalagang kanyang ginagamot na papangalanan nating Esmi. Ang gabing iyong Kuya Bari ay mistulang palabas sa TV kung iyong pakikinggan. Pero para sa aking lolo ay tunay itong naganap at totoong laban ito sa pagitan niya, ng kanyang buhay at ng mga gabunan. Mabilis umano siyang sinugod ng pinuno at dahil nanghihina na siya sa mga natamong kagat at kalmot ay hindi niya napansin ang pagdating nito. Agad siyang ibinitin sa ere at sinakal dahilan para mangisay siya. Nabitiwan niya ang latigo at nagbitaw ang gabunan ng salitang Hoclets humano mandukare, isang Latin na ang ibig sabihin ay kainin natin ang taong ito. Naghiyawan ang mga natirang gabunan. Di na sila umabot hanggang 20 dahil nalason ang kanilang mga kasamahan. Bago pa man siya lapain ng aswang na gabunan, ay biglang umilaw ang pinuno at nabitawan siya. Hawak ng aswang ang kanyang liig na tila ba sinasakal. Hindi niya alam kung ano ang nangyari at biglang halos sumabog ang mga gabunan at nagwala silang lahat. Napaluhod ang aking lolo saka dahan-dahan umano siyang tila nawala ng malay at bumagsak sa lupa. Paggising niya kinabukasan, ngiti ni Esmi at ng mga kanayo nito ang kanyang unang nasilayan. Nagpapasalamat siya sa kabayanihan ng aking lolo at ng kanyang kaibigan umano. Kaya nagtaka si lolo dahil mag-isa lang naman siyang pumarito sa baryo. Ayon sa mga taga roon sa nayo na iyon, isang babaeng napakaganda umano ang nagpakilalang kaibigan niya. Pinainom niya si Esmi ng isang gamot umano para mamatay ang sisiw na itinanim ng gabunan sa tiyan ng dalaga. Pagkawikay, inabot ni Esmi ang garapon at nanlaki ang mga mata ni lolo nang makita na ito ay lagayan ng kanyang ginawang lason. Ani pa nila, ligtas ang gamot na iyon, ani ng dalaga. Dahil ang lason ay ginawa ni lolo
para sa aswang lamang at hindi para sa tao. Napatingin si Lolo sa di kalayuan at natanaw niya ang kanyang mga salaguron na nakangiti. Si Esme po ay ang nagluwal sa aming angkan. Oo, Kuya Bari, siya po ay napangasawa ng aking lolo at kaming lahat ang mga bunga. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari, tungkol sa aking lolo na isang manggagamot na manlalason na lumaban sa mga gabunan. Maraming salamat po, Kuya Bari, kung sakaling mapansin mo po ang aking liham. Alam kong mahirap itong paniwalaan sa panahon ngayon, pero para sa aking angkan na nakaranas ay maituturing itong isang buhay na panaginip at hindi mo na nanaising maranasan pa. Salamat po muli, Kuya Bari. Lubos na gumagalang, Ella. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Itago niyo na lang po ako sa pangalang Esmeralda. Ako po ay tubong antike. Palagi po akong nakasubaybay sa inyong channel, Kuya Bari. Isang araw po, habang nakikinig po ako, ay naisipan kong magbahagi din ng kwento kagaya ng iba. Ang kwentong aking ibabahagi po sa inyo ay tungkol sa karanasan ng aking lola sa mga aswang noong siya ay 16 na taong gulang pa lamang. Upang makapagsimula na, narito na po ang buong kwento. Araw ng Sabado, niyaya raw si Lola Soledad ng kanyang kaibigang si Daria na papunta sa bahay nito dahil piyesta raw sa kanilang lugar. Magkaibigan po sina Daria at Lola Soledad, ngunit hindi pa siya nakakapunta sa bahay nila Daria dahil mahigpit ang mga magulang ni Lola Soledad. Sige na, Soledad, sumama ka na sa akin sa bukid. Ihahatid naman kita pa uwi eh. Pamimilit ni Daria kay Lola. Pero Daria, hindi ako pwedeng sumama sa iyo kasi magagalit sila nanay at tatay. Sagot naman ni Lola Soledad. Wala naman sana siyang balak sumama kay Daria pero pinili talaga siya nito. Sige na kasi. Isang araw lang naman tapos ihahatid na kita pa uwi. Marami kaming mga gulay sa bukid. Padadalhan din kita pag uwi mo. Sumama ka na kasi. Magkaibigan naman tayo, di ba? Dahil sa patuloy na pamimilit ni Daria kay Lola Soledad, napilitang pumayag si Lola. Kung kaya't napagdesisyonan niyang sumama na lang kay Daria at hindi siya nagpaalam sa kanyang mga magulang dahil alam niyang hindi siya papayagan. Bandang 3:00 ng hapon, naglakbay na sina Daria at Lola Soledad papunta sa bukid. Masayang sumama si Lola kay Daria lingid sa kaalaman ng kanyang mga magulang. Lakad lang sila ng lakad. Halos kalahating oras na silang naglalakad at napagod na raw si Lola. Humihingal siyang binabagtas ang masukal na daan kasama si Daria. Naku Daria, malayo pa yung bahay niyo? Tanong ni Lola habang patuloy sila sa kanilang paglalakad. Ikaw naman huwag ka mag-alala, malapit na tayong makarating. Sagot naman ni Daria sa kanya. Binilisan nila ang paglalakad upang makarating sila kaagad. Habol na habol daw ni Lola ang kanyang hininga samantalang si Daria naman ay parang kalmado lang habang ito'y naglalakad. Daria, kanina pa tayo naglalakad eh. Hindi ka man lang napapagod? Tanong ni Lola sa kanya. Tiningnan naman siya ni Daria at saka sumagot. Ay nako, sanay na ako sa ganito no. Halika na. Tumango na lamang si Lola Soledad at pagkalipas ng 2 oras, nakarating na rin sila sa bahay ni Daria. Papalubog na ang araw sa may dakong kanluran at unti-unti nang nilalamon ng dilim ang buong paligid. Nagpalinga-linga si Lola sa paligid. Tanaw niya ang mga punong kahoy na nakapalibot sa bahay ni Daria. Sa bandang kanan ay makikita ang malawak na damuhan. Simple lamang ang bahay ni Daria. Gawa ito sa kawayan at ang bubong ay gawa sa pinagtagpi-tagping dahon ng mga niyog.
Tanging bahay lamang nila Daria ang makikita sa bukid na iyon. Biglang naalala ni Lola Soledad ang sinabi ni Daria na may piyesta raw sa kanila kaya siya inimbitahan na pumunta. Ano bang sinasabi niyang piyesta? Wala ngang ibang bahay sa lugar na ito. Bulong ni Lola sa kanyang sarili. Nagsisimula na siyang magtaka, ngunit naagaw ng kanyang atensyon nang bigla silang sinalubong ng nanay ni Daria. "Uy Daria, nandito na pala kayo." Nakangiting wika niya. "Teka, siya ba ang sinasabi mong kaibigan mo?" Dagdag pa ng ina ni Daria habang nakatingin ito kay Lola. "Ay nay, opo, siya nga po pala si Soledad, ang sinasabi kong kaibigan ko." Sagot naman ni Daria sa kanyang ina. Kaagad namang umiti si Lola at binati niya ng magandang hapon ang nanay ni Daria. Pagkalipas ng ilang sandali ay pumasok na sila sa loob. Nakahinga ng maluwag si Lola noong umupo na sila. "O siya, maiiwan ko muna kayo riyan ha. Aasikasuhin ko lang ang niluluto ko." Wika ng nanay ni Daria at saka naglakad patungo sa kanilang kusina. Habang lumilipas ang oras, Kuya Bari, padilim na ang paligid. Kinuha ni Daria ang kanilang lampara at sinindihan niya ito upang magsilbing ilaw. Masayang nagkwentuhan sina Daria at Lola Soledad habang hinihintay nila ang hapunan. Pagkalipas ng ilang minuto, dumating ang tatay naman ni Daria na mula raw sa kanilang taniman. Nag-usap-usap sina Lola Soledad at Daria at ang tatay ni Daria. Tungkol sa kanilang pagkakaibigan ang naging laman ng kanilang usapan. "O ito na, luto na ang masarap nating ulam. Kakain na tayo," wika ng nanay ni Daria. Tinulungan naman ni Daria ang kanyang nanay sa paghahanda ng kanilang hapunan at pagkatapos nun ay nagsimula na silang kumain. Sarap na sarap daw si Lola Soledad sa kanilang ulam na dinuguan at sinabawang karne ng baboy. Marami-rami din ang kanyang nakain at habang ngumunguya siya, napansin niyang may parang matigas na bagay siyang nanguya mula sa isinubo niyang dinuguan. Kaagad niya itong iniluwa at laking gulat ni Lola Soledad dahil ang nakita niya ay parang kuko ng tao. Halos masuka siya nang malamang niyang may kuko ng tao ang kanyang kinakain. Doon na siya nagsimulang nagduda. Naguguluhan siya at sukang-suka na talaga siya. Nandidiri siya sa dinuguan na nasa harapan niya. Tumingin siya kay Daria at nakita niyang sarap na sarap pa rin si Daria sa pagkain. Maging ang nanay at tatay ni Daria ay tumatagaktak na ang pawis habang nilalantakan ang mainit na sabaw ng dinuguan. "Daria, may tatanong sana ako eh. Tingnan mo, bakit may kuko ng tao itong dinuguan ko?" Tanong ni Lola Soledad. Gulong-gulo na raw kasi ang kanyang isipan. Nang marinig ni Daria ang tanong ni Lola, ngumiti siya at saka sumagot. "Naku, wag mo nang pansinin yan. Masarap din naman kahit may kuko, di ba? Kumain ka lang ng marami." Kumunot ang noo ni Lola sa tinuran ni Daria. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. "Oo, masarap ito. Masarap talaga ang karne ng tao." Wika naman ng tatay ni Daria na labis namang ikinagulat ni Lola Soledad. Nakaramdam na siya ng takot. Parang may kahulugan sa bawat tingin ng mga magulang ni Daria. Ano? Karne ng tao?" Nauutal na tanong ni Lola. "Ay oo, karne ito ng tao. Magpakabusog ka
dahil ikaw na ang susunod na magiging ulam namin. Sabi naman ng nanay ni Daria kay Lola. Mas lalong lumakas ang kabog ng dibdib ni Lola. Takot na takot siya habang nakatingin siya sa karne ng tao na akala niya ay karne ng baboy. Daria, gusto ko nang umuwi. Ihatid mo na ako sa amin. Nagmamakaawa si Lola Soledad sa kaibigan niyang si Daria habang ang kanyang mga luha ay unti-unti nang bumabagsak. Maya-maya'y tumingin si Daria kay Lola. Hindi ka na makakauwi, Soledad. Kaya nga kita sinama dito sa bahay para may ulam na naman kami ni nanay at tatay. Sagot ni Daria at sobrang nagulat si Lola sa tinura nito. Hindi niya akalaing aswang pala ang pamilya ni Daria. Nagpalinga-linga si Lola sa paligid. Sobrang dilim na sa labas. Inihahanda na niya ang kanyang sarili upang tumakas. Huminga siya ng malalim at akmang lalabas na sana siya nang bigla siyang hinila ng tatay ni Daria. Saan ka pupunta? Hindi ka na makakauwi ng buhay. Galit na wika ng tatay ni Daria at sinuntok niya sa tiyan si Lola Soledad. Dala ng sobrang takot ay hinimatay si Lola. Hindi na niya alam ang mga sumunod na nangyari sa kanya. Nagising na lang siya sa kalagitnaan ng gabi na nakagapos ang kanyang mga kamay at paa. Tumingin siya sa paligid. Nakita niyang natutulog sina Daria at ang mga magulang nito. Tahimik na umiyak si Lola, ngunit pinipilit niyang huwag lumikha ng anumang ingay at baka magising sila. Nag-isip ng paraan si Lola kung papaano siya makakaalis doon. Habang natutulog ang mga aswang, nginat-ngat ni Lola ang baging na nakagapos sa kanyang mga kamay. Hirap na hirap siya dito, ngunit hindi siya sumuko. Naghahalo ang takot at pagsisisi ni Lola habang umiiyak siyang nginangat-ngat ang baging. Hindi nagtagal ay nakawala siya. Pagkatapos niyang ngat-ngatin ang baging sa kamay, dali-dali niyang inalis ang baging na nasa kanyang paa. Sobrang saya daw ni Lola Soledad dahil sa wakas ay makakatakas na siya. Dahan-dahang tumayo at naglakad si Lola sa sahig na gawa sa kawayan. Ipinagdarasal niyang hindi sana magising sila Daria. Lumakad siya ng dahan-dahan. Sa hindi inaasahan, nasagi niya ang lampara at lumikha ito ng ingay. Lalong kinabahan si Lola dahil biglang nagising si Daria at nakita siyang naglalakad na papalabas. Nay! Tay! Nakatakas ang bihag! Malakas na sigaw ni Daria at ginising niya ang kanyang mga magulang. Kumaripas ang takbo si Lola palabas ng bahay at tinahak niya ang madilim na kakahuyan. Sa sobrang dilim ay hindi na niya alam kung ano ang kanyang dinadaanan. Takbo lang daw ng takbo si Lola hanggang sa nadapa siya dahil natalisod siya sa isang nakausling tuod na kahoy. Napahandusay siya sa damuhan. Nahirapan siyang tumayo dahil sa sakit ng kanyang mga paa. Habang pinipilit ni Lola na tumayo, nakarinig siya ng mga atungal na mga aso na parang sinusundan siya. Habang tumatagal ay palapit ng palapit sa kanyang kinaroroonan ang mga umaalulong na mga aso. Alam ni Lola na sinusundan na siya ng mga aswang. Takot na takot si Lola at hindi niya alam ang kanyang gagawin ng mga oras na iyon. Nanginginig ang kanyang buong katawan at iniisip niya na iyon na ang kanyang katapusan. Ngunit hindi pa rin siya nagpadaig. Mabilis siyang gumapang sa damuhan habang papalapit na sa kanya ang mga atungal ng aso. Mabuti na lamang at madilim ang buong paligid. Hindi siya nakikita ng mga ito habang patuloy sa paggapang si Lola. Nakarating siya sa isang puno ng niyog. Naisipan ni Lola na umakyat sa niyog para hindi siya makita ng mga aso.
Kahit masakit pa ang kanyang mga paa, pinilit niyang umakyat sa nyug. Pinipigilan niya ang kanyang pag-iyak upang hindi siya marinig. Sanay din kasi si Lola sa pag-akyat ng nyug dahil maraming nyug sa kanila. Sa wakas, nakarating din si Lola Soledad sa itaas ng puno ng nyug. Naririnig niya ang mga aso na pabalik-balik sa kanyang kinatatayuan. Wala nang nagawa si Lola kung hindi ang magdasal na lang. Inabot pa siya doon ng ilang oras at hindi pa rin siya tinatantanan ng mga asong aswang. Habang lumilipas ang oras, napansin ni Lola na tahimik na ang paligid. Wala na siyang naririnig na atungal ng mga aso. Nag-aalangan pa nga siya kung bababa na ba siya o mananatili muna roon. Ngunit ayaw niyang maabutan siya ng umaga dahil malapit lang ang puno ng nyug na iyon sa bahay nila Daria at baka makita siya kapag umaga na. Kung kaya't napagdesisyonan ni Lola na bumaba na lamang. Noong makababa na siya, tumakbo siya palayo sa lugar na iyon. Hindi niya alintana ang pagod at sakit ng kanyang paa. Wala siyang tsinelas habang tumatakbo. Ramdam na ramdam niyang humahapdi ang ibang parte ng kanyang katawan dahil minsan ay nasasagi siya sa sanga ng mga kahoy at ang mga nagtatalasang mga talahib. Ngunit hindi iyon pinansin ni Lola Soledad. Nagpatuloy lang siya sa kanyang pagtakbo hanggang sa tuluyan na siyang nakatakas. Hindi niya man alam kung anong daan ang kanyang binabagtas, ngunit sobrang saya niya sapagkat tingin niya ay ligtas na siya. Humahalik na ang sinag ng araw at hinanap ni Lola ang daan pauwi sa kanilang bahay. Pagdating niya doon ay nakita niya ang kanyang ina na alalang-alala sa kanya. Ikinuwento niya sa kanyang pamilya ang nangyari sa kanya. Pinagalitan siya ng kanyang mga magulang dahil umalis siya ng walang paalam. Ngunit mas importanteng ligtas siya at hindi siya naging hapunan ng mga aswang na iyon. Habang tumatagal ang mga araw, ang mga sugat sa katawan ni Lola ay unti-unting nagiging peklat na. Mga peklat na nagpapaalala sa kanya kung papaano siya trinaydor ng kanyang kaibigan. Magmula noon, Kuya Bari, hindi na sila muling nagkita pa ni Daria. Galit na galit siya sa babaeng iyon, ngunit habang lumilipas ang panahon, ay natutunan din ni Lola na patawarin na lang at kalimutan ang lahat kahit wala na siyang balita kay Daria. Sa masaklap na pinagdaanan ni Lola, natutunan niya na hindi pala lahat ng mga kaibigan natin ay tunay na mapagkakatiwalaan. Minsan, hindi natin napapansin na tinutuklaw na pala tayo ng mga kaibigan natin. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento, Kuya Bari. Isang pangyayari na hindi malilimutan ng aking lola na nakasalamuha niya ang isang pamilya ng aswang at nagkaroon siya ng isang traidor na kaibigan. Hanggang dito na lang po ang aking kwento, Kuya Bari, at sana po ay mabasa niyo po ito sa inyong channel. Lubos na gumagalang, Esmeralda. Magandang araw po sa inyo, Kuya Bari. Tawagin niyo na lang po ako sa pangalang Jeannie. Ako po ay 20 anyos, isang waitress at nagtatrabaho sa isang karinderya sa bayan. Kalat na po sa aming lugar ang mga paghahasik ng nilalang na tawagin na lang nating mga aswang. Sila po ay manilinlang na uri ng nilalang. Magaling sa pakikipaglokohan at pambibiktima ng mga inosenteng tao. Minsang umuwi ako sa bahay ay may napansin kasi akong nakakatakot na bagay sa kalsada. May nakita akong matandang babae na may hila-hilang bayong na may lamang hindi ko malaman kung ano dahil sa labis ng bigat nito. Sinuong niya ang medyo madilim at masukal na kagubatan
Kaya naman naisip ko, kailangan ko yatang sundan ang matanda upang malaman kung ano ba ang daladala niya. Walang ingay kong binagtas ang maputik na daan para naman mapatunayan ang aking hinala. Duda ko kasi, serial killer ang matanda na baka mamaya niyan may suot lang palang hitsura o maskara para magkunwaring matanda tapos hindi naman pala. Sa di kalayuan ay may nakita akong kubo kaya naman sinasal agad ng kaba ang aking dibdib. Sumakit ang aking ulo sa kaiisip kung ano nga ba ang mayroon doon. Maingat ang mga hakbang na nilapitan ko ang kubo na gawa sa pawid at kawayan. Aminado akong natatakot ako sa mga posibleng mangyayari. Kuya Bari, kapag napatunayan kong may lagim nga sa loob ng bayong na daladala niya, ay magtatawag talaga ako ng pulis upang ipahuli siya. Kailangan na talagang mahuli ang matanda dahil baka ito ang gumagalang mamamatay tao sa aming baryo. Medyo lumakas ang loob ko kasi may pabuya ang sinumang makakakita sa kanya at makakapagsumbong sa lugar kung saan siya posibleng nagtatago. Ayoko namang palagpasin ang pagkakataong ito. Siyempre, malaking halaga din ang 50,000 para sa ulo ng nasabing killer. Pero siyempre kailangan ko ang tamang impormasyon para makahingi ng tulong pa sa iba. Nanlalamig na huminga ako ng malalim saka lumapit sa kanyang tahanan. Sumilip ako sa may kaliitang butas ng dingding. Nakita ko nang pumasok ang matanda sa loob at ibinuhos ang laman ng bayong doon sa kahoy na lamesa. Natutok ko ang bibig nang makitang nagkalat sa sahig ang sariwang lamang loob at mga putol-putol na katawan ng tao. Umalingasaw ang masangsang na amoy sa paligid kaya napatakip ako ng aking ilong. Pakiramdam ko ang aking sarili hanggang sa tila ba masusuka ako dahil sa pandidiri. Walang anumang inilagay niya sa isang planggana ang putol na kamay at malakas na tinadtad hanggang sa maging pinong-pino iyon. Ang mga nadurog na buto at laman ay nagtalsikan. Para na itong giniling na karne. Mahirap hulaan at tignan kung ano nga ba ang klase ng karning ito. Naging abala ang matanda habang ako naman ay nanginginig at pinahiran ang tumatagaktak na pawis. Naalala ko ang unang kita ko sa matandang iyon. Nagtitinda ito ng mga inilalakong masasarap na ulam sa kalsada. Suki siya ng marami sa kanyang tindang ginataan at adobo, saka kung ano-ano pang pagkaing may halong karne. Hindi ko maiwasang mandiri kapag naaalala ang mga maiingay kong kasamahan sa trabaho habang pinagpipiestahan ang mga pagkaing binili namin sa tinderang iyon. Kahit kasi sa karinderya kami nagtatrabaho, ay nagagawa pa din naman naming bumili sa mga lakong pagkain para naman makatikim din sa lasa ng mga ito. Kung hindi ako nagkakamali, ang mga putol na katawang nakuha niya sa kung saan ang ibinibenta at pinapakain sa mga taong bumibili, pati na ang aking mga kaibigan. Buti na lang, hindi ko pa natitikman ang kanyang mga niluluto. Para sa akin, isang masamang panaginip ang pananatili ng matanda dito sa amin. Nang una siyang dumating sa aming lugar, ay maraming buntis na baka at baboy ang nakapagtatakang namamatay. Wakwak ang kanilang mga tiyan at nawawala ang mga lamang loob ng mga nasabing hayop. Para bang sinadya lang nalantakan hanggang sa ang mga laman na lang ang natira at siyang niluluto niya para ibenta sa mga taong tuwang-tuwa sa kanya. Dali-dali akong lumayo sa bahay niya at nagkukumahog sa pag-uwi. Parang hindi siya serial killer sa pagkakatingin ko. Isa siyang aswang na pwedeng bumiktima ng maraming tao. Kailangang maipaalam ko sa mga pulis ang kanyang masamang gawain kaya kahit gabi na
ay walang pagdadalawang isip na nagtungo ako sa istasyon ng pulis. Ipinaalam ko ang tungkol sa ginagawa niyang pagbebenta ng mga lakong pagkain sa mga tao, pero napag-alaman kong hindi naman pala karne ng baboy o manok ang nabibili namin. Kahit naiirita sa akin ang mga pulis, ay tinanggap naman nila ang report ko. Pagka-uwi ko sa bahay, nadatnan ko si Mama na nakaharap sa salamin. Sabi niya, sumasakit raw ang ngipin niya. Ilang gabi na daw itong sumasakit, kaya naman naisipan na niyang magpa-check up sa doktor. Pero wala naman itong nakikitang kakaiba sa kanyang mga gilagid. Normal lang naman daw ito at wala siyang nakikitang katiting na problema. Kaya naman, tinanong ko kaagad si Mama kung papayag ba siyang magpunta kami sa isang albularyo. Baka ito lang ang makakasagot ng aming problema. Kung kaya't sumakay kami ng tricycle at nag-usap. Sinabi ko sa kanya ang mga nakita ko tungkol doon sa matandang nakatira sa kagubatan. Ipinaliwanag ko sa kanya na hindi basta-basta ang ginagawa ng matanda na pagtatadda rin ang mga putol-putol na parte ng katawan para ilako at gawing masarap na ulam. Nahinto ako sa aking pagsasalita nang biglang sumabat ang aking ina. Anya, ilang beses na ba daw niya akong dapat sawayin na wag nang sisiraan ang mga tao sa paligid ko? Wala naman daw itong ginagawang masama sa akin. Bago ko po ipagpatuloy ang kwentong ito ay may request sana ako sa iyo kasundo. Isang pindot lang ito kasundo sa subscribe button namin. Malaking tulong po ito sa amin kasundo upang mapagpatuloy pa namin ang mas marami pang magagandang kwento. Salamat sa pag-subscribe mo, bagong kasundo. Tumango naman ako at sinabing wala nga itong masamang ginagawa, pero iba na kasi ang napapansin kong epekto ng mga ginagawa ng matanda sa bawat taong kumakain sa paninda niya. Aaminin ko, Kuya Bari, nasaktan ako sa sinabi ni Mama na pagsinghal sa akin. Ganyan na ba talaga ako kasinungaling para kagalitan niya? Totoo naman ang nakita ko, walang halong biro. Sa katunayan niyan, may record na ito sa pulis. Hindi na ako nagsalita pa at walang ingay na pinagmasdan ang bawat nadaraanan naming kalsada. Malayo-layo pa ang bahay ni Katelmo at mukhang wala yatang balak maniwala sa akin ang aking ina. Mas naniniwala pa siya na nabati siya kaya nananakit ang kanyang mga gilagid. Noong makarating kami sa bahay ng albularyo ay sinalubong na kami sa bungad pa lang. Ang sabi ni Katelmo, anong sakit daw ba ang dala namin at sinusundan kami ng mga aswang. Hindi kami nakapagsalita ni Mama. Alam ko naman na ayaw niyang maniwala sa akin kaya hinayaan ko na lang na ang albularyo ang magpaliwanag sa kanya ng mga nangyayari sa kanya. Ayon kay Katelmo, nayanggaw daw ang aking ina. Ang palatandaan nito ay nang kumain siya ng pagkain na nalawayan ng aswang at pati na iyong mga pagkain na alam niyang laman ng tao na binago lamang ng aswang ang anyo. Nahindik si Mama sa kanyang nalaman pero hindi siya nagtangkang tumingin sa akin. Siguro naisip niyang nakakahiya ang inasal niya kanina na pinagalitan niya ako tapos totoo pala ang lahat ng sinasabi ko. Nanginginig na tinanong ni Mama kay Katelmo kung ano ba ang pwedeng mangyari sa kanya. Ayon sa albularyo, kapag hindi raw natigil ang karamdaman ng aking ina ay pwede siyang mabaliw kapag nakita ang maliwanag na buwan hanggang sa magawa na niyang magbago ng kanyang anyo. Ang kinain niya kasing pagkain ay may lamang mga uod na mula sa rabis na mayroon ang aswang. Ito raw ay papasok sa tiyan ng tao para tumubo at lumaki hanggang sa ito na ang sasakop sa kanyang buong katawan. Hindi na makokontrol ni Mama ang kanyang sariling utak dahil lalamunin na ito ng dugong aswang hanggang sa makalimutan na niya ng tuluyan na siya pala ay isang tao
at hindi kumakain ng kalahi niya. Ang gamot sa pagkayanggaw ay ang dahon ng labigan na matatagpuan lamang sa mga kagubatan. Kailangan daw makakuha kami noon at dikdikin, saka ipainom ang katas sa taong nayanggaw. Sa pamamagitan nito, magsusuka ng magsusuka ang mga taong nakainom ng labigan dahil sa mabahong amoy nito. Hindi ito kayang tiisin ng mga aswang, kaya lalabas silang lahat sa loob ng tiyan ng kanyang nahawahang biktima at mamamatay pa, lalo na't para silang bulate na binabad sa chlorine dahil iyon ang epekto nito. Kung kaya't pumayag akong maghanap ng labigan. Gustong sumama ng aking ina pero tumanggi na ako at pinakiusapan siyang manatili na lamang sa bahay ng albularyo. Kapag sumama siya sa akin ay posibleng masundan pa kami ng mga kagaya niyang bagong nayanggaw at baka magkagulo pa sa daan. Umalis ako na ang dala ko lang ay asin, sibat at buntot pagi. Kababae kong tao pero nagtapang-tapangan ako para kahit papaano ay masindak man lang sa akin ang mga aswang. Gamit ang ilaw mula sa lighter, inilawan ko ang aking daraanan at tinaluntun ang daan papunta sa sapa. Doon daw nakatago ang napakaraming labigan na ayon kay Katelmo ay hugis pandan at kulay berde iyon. Makakapal ang bawat dahon nito at may hindi kaaya-ayang amoy na katatakutan talaga nga ng mga aswang. Noong papalapit na ako sa sapa, nagulat ako nang marinig ang tunog ng isang aswang. Nagbabanta ito at nananakot kaya hindi ko maiwasang manindig ang aking mga balahibo. Kinilabutan ako at halos hindi na humihingang pinapakiramdaman ang paligid. Hinigpitan ko ang paghawak sa sibat at tinansya ang bigat nito. Alam kong nasa paligid lang ang mga aswang at naghihintay na sunggaban ako. Nang muli akong humakbang, nagulat na ako nang sinugod niya ako. Tumilapon ako sa lupa at nabitiwan ang daladala kong sibat. Napaigik ako sa sakit matapos kong damhin ang pagkakabagsak ko sa maliliit at matulis na batuhan. Pakiramdam ko, binugbog ako gamit ang pagbato sa akin ng maraming beses. Pilit akong bumangon at inabot ang sibat. Nang magtama ang tingin namin ng aswang ay hindi na ako nakagalaw pa. Nanlilisik ang kanyang mga mata at mabagsik na nakatingin sa akin. Pakiramdam ko, kaya niya akong lamunin ng buhay. Inilabas ko ang aking tapang at iniwasiwas ang daladala kong sibat kaya tinamaan ang kanyang mukha. Sumigaw ang aswang at ginantihan ako ng kalmot sa mukha. Napasigaw ito at halos hindi na lumabas pa ang boses dahil sa panggigigil. Tila ba gustong-gusto niya akong lantakan kaya naman inilabas ko ang asin at sinabuyan siya sa mukha. Tila napaso ang aswang at nagmamadali sa paghima sa kanyang mukha. Umusok ito at nagkabutas-butas na mas lalo niyang ikinairita. Dahil sa takot, pinilit kong ilabas ang kutsilyo at tumyempo nang papalapit na siya sa akin. Ayaw na ayaw ko mang manaksak ay wala akong nagawa kung hindi ang ibaon ang dulo nun sa kanyang tiyan. Biglang bumulwak ang masaganang dugo sa kanyang katawan. Ang masangsang nitong amoy ay kumalat at nagbigay ng hindi kaaya-ayang hangin sa paligid. Dahil sa takot, binunot ko ang kutsilyo at lumayo sa kanya. Pero labis ko itong pinagsisihan nang makita kong tila gripong umaagos ang dugo ng aswang kaya nagkalat ito sa kahit saang parte. Pati nga ako ay natalsikan na pero wala na akong pakialam basta mamatay lang ang aswang na nagbabalak ng masama sa akin.
Noong makita kong bumagsak siya sa lupa, ay nagkukumahog ako sa paglayo sa lugar na iyon at dali-daling inihanda ang aking kutsilyo. Kaagad kong kinuha ang bungkos ng labigan na nakakalat sa batuhan. Nalanghap ko pa nga ang napakabaho nitong amoy, pero tiniis ko, Kuya Bari, lalo na't alam kong para yatang nakakalason ang halimuyak nito. Mabuti na lang hindi na nakabangon pa ang aswang at nakahandusay na itong nawalan ng buhay. Dali-dali akong tumakbo at bumalik sa bahay ni Katelmo para matrabaho na niya ang gamot sa Yanggaw. Sa kabutihang palad, epektibo ito na kaagad nagsuka ang aking ina matapos mainom iyon. Dahil dito, naniwala na ang aking ina sa bawat sasabihin ko. Magmula nun ay hindi na kami bumibili ng mga lakong pagkain at sinisiguro na niyang nagluluto na kami ng pagkain upang makaiwas na sa mga panghahawa ng bawat aswang na naglipana sa aming baryo. Hindi naging madali ang aming pinagdaanan, Kuya Bari, pero mula nang matapang kong kinalaban ang aswang ay hindi na ito nanggambala pa. Wala na siyang hinawaan sa aming lugar at ipinagdarasal ko na matahimik na din kami kahit papaano. Dito ko na po tatapusin ang aking kwento. Sana po'y mabasa niyo po ito sa inyong channel sa mga susunod na araw. More power po sa Ang Sundo Horror Stories. Lubos na gumagalang, Ginny. And again, maraming salamat po mga kasundo. Don't forget to subscribe and i-click nyo lang po yung bell na button para updated po kayo sa mga upcoming videos namin na paparating. Maraming salamat po ulit. God bless and ingat po lagi dyan. Ito po si Kuya Bari at ako ang Sundo.